Yan, Sis Anita, mega live shout out. Thank you so much for coming, Sis Anita. Magandang gabi. Yan. Thumbs up dan sis. Maraming salamat sis sa pa-thumbs up mo dyan. Thank you so much. Ayan. Wait lang sisi ha. Saklit lang. Ipin natin yung bahay mo. Inayos ko lang tong aking ano. Yan, si Kuya Ellen PH. Mega love shout out sa'yo. Magandang gabi sa'yo, si Koy. Ano ba yan? Hindi na naayos-ayos. Ayan. Ipin natin si Anita. Ma'am Anita. Mega love shout out, Ma'am Anita. Si Koy Probinsyana. Mega love shout out. Yan. Maraming salamat sa paharang si Koy Probinsyana. Thank you so much. Yan, maraming salamat guys sa lahat ng nandyan. Mega love shout out. Si Koy Ellen, maraming salamat. Kumusta si Koy? Hindi rin ako nadadalaw sa'yo. Medyo masyadong nabibisi ngayon. Ayan, maraming salamat sa mga nandyan at paharang. Kay Ma'am ay si Koy Probinsyana, maraming salamat sa paharang mo sis. Ayan, dito ngayon ako kay ayan, active class, may collect shout out. Si Koy, pwede ask yung background music, hindi ba maka-copyright? Ano yan sis? Magda-download ka nung yung no copyright siya. Wala siyang copyright. Ang pipiliin mo yung yung meron na siyang 1 million views. Yung mga 800 views, mga ganun, tapos no copyright nakalagay. Wala yan, wala siyang copyright. Pero pagka meron naman, minumute ko lang siya, halimbawa meron, yun, mute ko lang siya, pag halimbawa na-upload ko na siya at may copyright, mute ko lang siya. Ayan, Active, mega love shout out, thank you so much for joining Active. Ayan, si Kuy Ellen PH, nandito ako sa bahay mo, si Kuy Ellen. Pwede pala. Saan pwede i-download si Koy? Sa din, maghahanap kasi si Koy dito din sa YouTube. Maghahanap ka dyan ng mga, isa-search mo siya, music for live stream. Yan, makikita mo siya doon. Maraming lalabas dyan. Mamimili ka doon, napipiliin mo lang yung malalaki na yung views, no copyright nakalagay. Tapos, mas maganda kung yung makukuha mo yung no ads. Ayan, Katsyana Vlog, mega love shout out. Maraming salamat sa'yo. Kaya pala may ibang streamer may mga background na music. Oo.
Tsaka pag halimbawa naman si Sikoy, di ba, may napili ka na ginamit na may na may copyright. Walang problema doon. Pag na-i-upload mo na siya at may lumabas na may copyright siya, makikita mo. I-mute mo lang siya, si Sikoy. Punta ka lang sa YouTube, sa studio mo. I-mute mo lang 'yon. Oo, i-mute mo lang pag halimbawa ang nakuha mo may copyright siya. I-mute mo lang si Sikoy. Ganon siya. Tapos kinabukasan ulit, maghanap ka ulit nung matatry mo yan. Aliba, ginamit mo siya ngayon, wag mo siyang hahaluan ng ibang music para alam mo kung may copyright yun or wala. Tapos pagka nagkaroon, i-mute mo lang. Stroke in the Garden, may galab shout out. Ayan, thank you so much for joining. Ayan, Ma'am Anita, dito na ako sa'yo, si Sikoy Anita. Para hindi siya sisikoy boring, di ba? Pag nagla-live ka, hindi ka boring pag pag kami music kahit paano. Ayan, sis Anita, dito na ako sa bahay mo, sis. Dito ako ay ano pala siya? Tama ba? Ma'am Anita, I'm going to your house, Ma'am Anita. Akala ko si Salamat si Sikoy. Try ko next time. Oo, walang masama si Sikoy. Pagka naman may copyright, i-mute mo lang yan. Madali lang mag-mute. Ayan. Active Plus. Yan. Ayan. Pagka naman nag-search kasi si Sikoy sa YouTube, yung mga pang live stream, maraming lalabas dyan, no copyright. Tapos, ang piliin mo siya si Sikoy para sigurado. Yung malalaki na yung views ha. Wag yung mga 300 pababa. Kailangan pataas. Kachana, maraming salamat. Anita Food in Vlog. I'm here in your house. Anita. Ayan, playing your video. Four minutes and 35 seconds. Anita Food in Vlog. Playing your video na. Ayan. Kachana, ayan. I-ano natin mamaya yung bahay mo, Kachana. Ayan guys, pasuyo sa ating nakapin guys. Yan, maraming salamat si Sikoy sa pagbisita mo sa aking live. Thank you so much. Yan, patamsak sa ating live, patamsak. Ayan, Ma'am Anita Food in Vlog, still playing your video. Patamsak guys, may upcoming premiere, maraming salamat. Ayan. Ayan, tatamsakan nila yan. Ayan guys, patamsak kay Edward sa kanyang binaba na upcoming. Kachana, nandyan ka pa ba, Kachana? Ayan, may galap shout out, Kachana. Thank you so much, Kachana. Susunod next kita dito, Kachana, kay kay Food in Vlog, Kachana. Anita Food in Vlog, still playing your video. Sis Happy. May galap shout out, Sis Happy. Anong nangyari kanina sa live mo, Sis Happy? Ayan, Miss Highlander. Thumbs up, sis. Thank you so much, Miss Highlander. Bigla kang nawala, tapos ikot-ikot. Ay. Tapos di na tuloy ako nakabalik. Nag-take to ka ba kanina? Di na tuloy ako nakabalik. Hina signal host. Kaya nga, kahit saan, kanina nga si Sir Tribo, di ba kanina si Sir Tribo? Nag-end din siya na di oras dahil mahina signal. Ayan, Anita Food in Vlog, still playing. Kahit ngayon, hina signal. Kaya nga, ewan ko ba dyan sa mga internet na yan? Hindi mo lang masulit yung ating binabayad. Ayan, Kachana, nandito na ako sa bahay mo, Kachana. Kachana Vlog. Yan, may club shout out sa 7 million in the house. Kachana, nandito ako sa 3 days ago mo, sa nasunog na cable ba to?
wire na rescue ni Kuya. Ayan, 4 minutes and 4 seconds, Kachana. Playing ka na. Kaya pala nawala na sa ano si Tribo. Nawala siyang bigla. Tawag dito, nag-ikot-ikot din. Kagaya nung sa'yo kanina, bigla siyang nawala. Umpisa pa lang kanina, mahina na yung signal niya. Ewan ko lang sa akin ngayon si Sapi. Kasi kanina, ganyan din sa akin. Minsan minsan nawawala yung internet, nawawala ng connection, tas babalik. Ayan, Miss Highlander. Nagbaba si Miss Highlander. Ayan. Guys, pa-connect sa ating nakapin, guys. Sa mga hindi pa nakadikit dyan kay Kachana. Palablab naman kay Kachana. Kachana Vlog. Ayan, Anita Pod in Vlog. Still playing your video, Anita. Ayan. Anita, still playing. Kaya napakahirap magla-live ngayon. Minsan makikita mo si Happy. Pag nawala ng internet, walang tao sa live mo pero may nagko-comment. Ewan ko ba dyan kung paano ba nangyayari dyan. Minumulto yata ng mga internet na to ang ating Yan, Kachana, still playing ka, Kachana. Yan, palablab guys sa ating nakapin. Dan Anita Food in Vlog from Kachana. Ayan, Ma'am Anita, already done connect to your Kachana vlog. Okay. Ma'am Kachana, done full watch your video. Ma'am Kachana. Ma'am Anita Food in Vlog, done full watch your video. Sorry Kachana, natawag kita ng ma'am. Agoy pastilan. Nagkamali lang, Kachana. Hindi sadya. Agoy. Yan, naka-play ka na dito, Kachana, ha? Miss Highlander. Are you still there, Miss Highlander? Ayan, yung mga nag-aalisa na nagbaba ng bahay, hindi natin ipi-play siyempre dahil wala. Kung sino lang yun nandyan, siyempre unahin natin sila. Yan, may kalag shout out. 2 million in the house. Kachana, kumusta na yung mo? Kumusta na yung bahay mo? Yan, probinsyana, salamat. Yan, malapit ka na mag-full watch, Kachana. Yan, dikitan mo yan sila, si Happy. Dikitan mo yan, Kachana, main channel niya yan. Si Happy Ibanez. Main channel niya yan, dikitan mo yan. Si Mabel, may glove shout out, Mabel. Ayan, Mabel is ano ba to? Esquerdo ba? Tama ba? Esquerdo 04 Vlog. Ayan. Mama Bell, may glove shout out sa iyo dyan. Thank you so much for joining. Ads. Maraming salamat sa pa-ads, Mama Bell. Ayan, Kachana, dan full watch ka na sa iyong nasunog ang cable from pang 13 thumbs up. Ako, Kachana. Kachana, hindi na ako hindi na ako nag-comment. Ayan, may glove shout out. Ahos, evening. Maraming salamat, Mama Bell. Thank you so much. Kachana, dan sa nakapin na video with comment. Ayan, Kachana, pakibalikan mo si Sis Probinsyana, ha, Kachana. Pakibalikan mo, ha.
Ayan, Sisikoy Probinsyana. Dito ako sa bahay mo, Sisikoy Probinsyana. Ayan, dito muna ako Sisikoy sa a big shout out. Ayan, member and gifter membership. Ayan, 1 minute and 30 seconds Sisikoy Probinsyana. Unahin ko muna to. Ayan, Kachana, done full watch na ikaw ha. Mama Bell, hello. Ayan guys, nagbaba ng bahay si Mama Bell. Tapos na ba kayo sa ating nakapin para maipalit natin si Mama Bell? Ayan, si Bom TV, Bom TV. May shout out Bom TV. Mabel, Danbel all from Kachana. Ayan, full pack sa nakapin. Ayan, Kachana, pakibalikan mo yung ating, yung mga dumidikit sa iyo, Kachana ha. Ayan, Sisikoy Probinsyana, still playing ka. Ayan, si Kinto. Kinto, hello, may shout out, Kinto. Thank you so much for coming, Kinto. Ayan, I give you moderator, Kinto. Boom, thank you so much, Mama Bell. Ayan, ano kita dito. Ang hirap ipin. Ayan, napipindot yung ano. Ayan, Sisikoy Probinsyana, malapit ka na mag-full watch. Salamat, ma'am. You're welcome, Kinto. Ayan, bakit ang bahay mo, Kinto, ay isa lang ang subscriber mo, Kinto? Ayan, kita ko na, host. Thank you. Ang alin ang nakita mo? Dan, ano ba to? Dan, nasa sukli, host. Sino ba sinuklian mo? Ayan, Sisikoy, Probinsyana, dan full watch ka na, Sisikoy. Ma'am Chandra, hello, may shout out, Ma'am Chandra. Thank you so much for coming, Ma'am Chandra. Sisikoy Probinsyana, dito ulit ako sa ano mo, dahil may clean na yung bahay mo. Tamsakan ko muna, Sisikoy, itong upcoming mo, Sisikoy. Ayan, dito muna ako sa upcoming mo, sis. 3:15 PM. Ayan, sana bukas maano ko to, tawag dito, mapansin ko bukas itong upcoming mo bukas para maka-attend ako. Ayan, natamsakan ko na, Sisikoy, yung ano mo, yung upcoming mo, Sisikoy. Ayan, dito ulit ako, Sisikoy, sa dito ako sa medyo mahaba, today's fourth. Ayan, 5 minutes and 37 seconds, Sisikoy Probinsyana. Playing ka na ulit. Ayan, Ma'am Chandra, thank you so much. Ayan, guys, pakunik sa ating nakapin, guys, kay Mama Bell. Ayan, Dan Chandra from Mabel. Mama Bell, maraming salamat. Ayan. Hello, Mabel. Thank you from Chandra. May shout out again, Chandra from Mabel. Ayan, Mama Bell, maraming salamat. Ayan, Sisikoy Probinsyana, playing ka ulit sa 5 minutes mo. Ayan, Mama Bell, nandito na ako sa bahay mo, Mama Bell. Yan, Mama Bell, playing na yung binaba mong bahay. Chandra Dan Olbel from Kachana.
Ayan, si Dato Tibong. Ano ba tong Dato Tibong na to? Sino ba tong Dato Tibong na to? Agoy Pastilan. Kilala ko, palagay ko parang kilala ko tong Dato Tibong na to. Sir Tribo, ikaw yan ano? Sir Tribo, ikaw yan. Ayan, Mama Bell, playing pa rin yung ano mo, yung Pasig Graver mo. Dan sa nakapin, Mama Bell, dan na sa'yo si Kachana. Sa'yo ba yan, Sir Tribo? Para madyakita natin, Sir Tribo. Sa'yo ba yan? Host, paki-change. Iba naman ang ipin mo. Nasaan na yung ano mo, Kachana? Si Bom. Bom, nandyan ka pa ba, Bom? Bom, tiyaya, Bom, tiyaya, Bom. Ayan, dan full watts na ikaw, Mama Bell, dan full watts ka na. 29K ang bahay ni Mama Bell, ang laki na. Ayan, nag-thumbs up ako, Mama Bell, dito sa iyong, sa iyong shorts video. Ayan, tawag dito. Kachana, thank you, I will support back you later from Chandra. Maraming salamat, Ma'am Chandra. Kachana, pakibaba mo nga yung bahay mo at didikitan ka ni Ma'am Mabel. Kachana. Kachana, pakibaba mo yung bahay mo ulit. Yung binaba mo kanina, Kachana. Pakibaba mo ulit yung bahay mo. Ayudahan ka daw ni Ma'am Mabel. Kachana. Nandiyan ka pa, Kachana. Nandiyan pa yan, maliit pa kasi, baby pa kasi yung bahay niya. Kachana, pakibaba yung bahay mo. Kachana, pakibaba mo yung bahay mo at ayudahan ka ni Mama Bell. Ayan, si Sikay Probinsya na malapit ka nang magpulot, sis. Ayan guys, pwede bang magpakilala yung mga nagbababa ng ninja kasi pag hindi kayo nagpakilala guys, hindi ko kayo jajakitan. Ayan, J-Chuck, hello, may galap shout out. J-Chuck, my friend, hello, may galap shout out. Ayan, thank you so much for coming, J-Chuck. Mama Bell, sa inyo po ba yung U&I? Sa inyo po ba ito, Mama Bell? Para malagyan ko ng jacket. Ano tawag dito? Kachana, baba mo yung bahay mo. Kachana, nandyan ka pa ba, Kachana? Aba, si Kachana ayaw magbaba ng bahay. Mama Bell, sa inyo po ba itong Sa inyo po ba itong U&I? Para mabigyan ko ng moderator, Mama Bell.
Chandra, I'm going to your house, Ma'am Chandra. J-Jack, thank you so much again, J-Jack. Ma'am Chandra, I'm going to your house, Ma'am Chandra. Ayan, si Sikoy Probinsyana, dan full watch ka na ulit sa pangalawang play ko sa'yo, si Sikoy Probinsyana. Ayan, si SM is handwriting. Ayan, love is like 12 dear. Thank you so much, MX handwriting and vlog. Thank you so much. Ayan, dahil mahal naman kita. Ayan, Kachana. Ayan, bigyan ko ulit ng jacket yung ano ni Mama Bell. Ayan, may jacket na ulit yan, Mama Bell. Ayan, Sir Ponbars, maraming salamat. Sis Pearly, maraming salamat. Thank you so much. Ayan, si Sikoy Probinsyana, dan full watch ka na. Ma'am Chandra, I'm going to your house, Ma'am Chandra. Ayan, Ma'am Chandra, playing your video 4 minutes and 18 seconds. Sorry, hindi ko kayang basahin yung yung title. Ma'am Chandra, playing your video 4 minutes and 13 seconds, Ma'am Chandra. Ayan, thank you so much, Sis Perly. Maraming salamat sa iyo. Ayan, Mama Bell, maraming salamat sa pag-ayuda kay Kachana. Thank you so much. Ayan, Sir Ponbars, maraming salamat. MXD Adventure, wow, thank you so much. MXD Adventure, thank you so much for coming. Thank you for my full support, my friend MXD Adventure. Thank you, thank you. Ayan, maraming salamat, Sis Pearly, sa patusok. Maraming salamat. Ma'am Chandra, still playing, Ma'am Chandra, your video. Aliyah Kidunia, hello, may galap shout out, Aliyah. Ayan, thank you so much guys, sa inyo lahat, maraming salamat. Ayan, thank you so much, si Aliyah, thank you so much for coming. Ayan, si Pearly, nandito na ako sa iyo, si Pearly. Next kita dito, Sir Ponbars. Tamsakan ko muna si Pearly yung yung upcoming mo, si Pearly. Kachana Vlog na sunog na cable from MHD Adventure. Ayan, si Pearly, dito ako sa upcoming mo, nagtamsak ako. Ayan, si Lejan na sa Lejan na rap, may galap shout out, Lejan. Thank you so much for coming, Lejan. Ayan, si Pearly, plus 1 banana ka, si Pearly. Si Ponbars. Sir Ponbars, next kita dito ha, Sir Ponbars ha.
na yung iba ulit para di malagas. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat, Mama Bel, ha. Thank you so much sa pag-ayuda mo kay Katsyana. Katsyana, magpasalamat ka kay Mama Bel. Ayan. Maraming salamat, Mama Bel, sa pag-ayuda kay Sir Katsyana. Ayan, Ma'am Chandra, still playing your video, Ma'am Chandra. Ayan, umikot na yung bahay mo, Katsyana. I-ano naman natin si Sis Happy para matamsakan yung kanyang Ayan. Guys, sa bago nakapin tayo, guys, palablab sa ating upcoming ni Mrs. Happy. Ayan, Sis Happy, mauna na ako. Puntahan ko yung yung upcoming mo. Hello from Rose, ano ba to? Rose Brill Bima Liz Vlog. Hello from Rose Brill Bima Liz. Ano ba yan? Basta yun na yun. Ayan. Mali TV, hello, may galab shout out Sisi Koy. Bigyan kita ng jacket mo, Mali TV. Wait lang ha, Sisi Koy. Nasaan na ba yun si Mali TV? Wait lang, Sisi Koy. Bakit ba hindi nag-ano yung aking mag-ano nga ako? Hindi ko nakikita yung mga hindi pala umataas yung aking ano ba tawag dito? Message. Ayan, nakatamsak na ako sa'yo, Sis Happy. Isa pa lang. Hindi na ako nag-comment, Sis Happy, ha? Wait lang. At magja-jacket lang ako. Jacketan ko to si... Talagang nararamdaman. Wait lang guys ha. Mahina ang kalaban, mahina ang tuhod ni Hus. Agoy pastilan. Ayan si Claudio. Claudio, hello, may galab shout out. Claudio, thank you so much for coming. Ayan, pangalawang thumbs up ko sa'yo, Sis Happy. Claudio, thank you so much for coming, Claudio. Thank you so much. Ayan guys, pasuyo sa ating nakapin guys. Pakunik na ipatamsak naman sa ating nakapin. Palablab naman. Ayan si Sapi, pangalawang tamsak ko sa'yo din eh. Ayan, pang 29 tamsak si Sapi. Hindi na ako nagko-comment sis ha. Ayan, happy, lovely friend. Welcome from MH Hand in Writing. Ayan guys, pakunik sa ating nakapin guys. Patamsak, patamsak. Claudio, Sir Claudio, thank you so much for coming, Sir Claudio. Thank you so much. Sir Conbars, dito na ako sa'yo, Sir Conbars. I-ano na lang kita. I-go to channel na lang kita, Sir Conbars. Hello, Nicolana. Hello, Entertainment. Hello, may club shout out, Entertainment. Thank you so much for coming, Entertainment. Sir Conbars. Ayun. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Sir Conbars. Dito muna ako sa ano ba to? Na-watch ko na yun. Dito muna ako sa ganito ako kumain kapag nagutom ako. Conbars TV, 4 minutes and 49 seconds, Sir Conbars. Ayan, naka-play ka na, Sir Conbars, ha? Ayan, Sir J. Jack. Hello, may galap shout out. Thank you so much, Sir J. Jack. Ayan, guys, pakunik sa ating nakapin, guys. Pakunik sa ating nakapin. Ayan, MH in Writing and Vlog. I'm going to your link. Sir J. Jack,
I will going to your house later. Ang haba ng ano niya. Ayan, dito ako sa medyo mga baba ng konti. Ayan, SM is handwriting vlog. Ayan, playing your video. 6 minutes. 6 minutes lang pala. Hello, J. Jack from Entertainment. Nagkakaawa, bulol-bulol ako dito sa lalim ng pangalan nila, Agoy Pastilan. Ayan, thank you, host. Yan, you're welcome, MSD Adventure. Thank you so much for coming. J. Jack, already done to you from Entertainment. Ayan, MSD done from SM is nagkakabaliktad sa Ginoo Pastilan. SM is done from MHD Adventure. Ayun. Sir Pombal, start playing ka. Ayan guys, patamsak sa ating nakapin guys. Patamsak. Ayan, palambing naman si host. Pakitamsak ka ng ating nakapin. Ayan, SM is handwriting. Still playing your video. Ang sarap na pagkain ni Sir Pon Bars. At nakakamay pa. O, di ba? Yan ang masarap. Yan ang masaganang kumain. Yung mga ganyan. Walang selan-selan. Ganyan din ako pag nasa bahay, nakakamay lang. O, di ba? Masarap kumain pag nakakamay eh. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Bicolana. You're welcome, Sir Pon Bars. Yan, may club shoutout. 5 million in the house. Maraming salamat. Yan, walang ano man, Sir Pon Bars. SM is handwriting and vlog. Still playing your video. Next po kayo, MHD Adventure. Ayan guys, palambing sa ating nakapin guys. Palambing sa ating nakapin. Patamsak. Sa mga hindi pa nakakapagpulsok dyan. Pakisuyo naman kay Sisikoy Happy Banyes. Kain ka muna. Kain na muna ako, host. Sige lang, Sisikoy Happy. Kain ka lang dyan. Ayan, Sisikoy Isarog. Maraming salamat sa iyo. Nakauwi ka na ba, Sisikoy Isarog? Yan, may club shoutout sa iyo, Sisikoy Isarog. Nakauwi ka na? Ayan guys, patamsak sa ating nakapin guys. Palambing naman si host. May galap shoutout Isarog from Happy Banyes. Ayan. Ayan, Sir Pon Bars. Dan full watch ka na, Sir Pon Bars. Ayan. Ayan, pang 11 tamsak ako, Sir Pon Bars. Ayan, walang anuman, Sir Pon Bars. You're welcome.
Ayan, nakauwi ka na ba si Sikoy, Isarog? Nasa Manila ka na ba? SM is hand in whitening vlog. Ayan, Dan Pool, watch your video. Ayan, pang 88 thumbs up. Plus 1 banana, ha? SM is hand in whitening and vlog. Plus 1 banana. Ayan, thank you so much. Nguyen vlog, hello, may galab shout out. Down sa nakapin. Ayan, mag-iwan ka lang ng bakas ka Chana, babalikan ka niya ni Sis Happy. Yan, bakasan mo na lang para mabalikan ka. Uy! Lace Venture, hello, may galap shout out. Magandang gabi sa'yo. Kumusta? Ayan, may jacket ka na, Lace Venture. Hello, may galap shout out sa'yo dyan. Ayan, maraming salamat sa pagsilip mo, Lace Venture, sa ating live. Ayan, diyan ka para madagdagan yung bahay mo. Huwag kang umalis, Lace Venture. Ayan, Dan Pool watch. SM is handwriting. Dan Pool watch na. Ayan, MHD Adventure. I'm going to your house, sir. Ayan, Lace Venture. Saan? Nasaan ka na? Diyan ka lang, huwag kang umalis. Para madagdagan yung bahay mo, comment ka lang dyan. Para madikitan ka nila. Para, lumaki yung bahay mo. MHD Adventure, I'm going to your house, sir. Ayan, Ma'am Chandra, thank you so much for coming, Ma'am Chandra. Nasaan na ba yung kay Sir Adventure? MHD, ayan. Sir J. Jack, ayan. I'm going to your link. Sir J. Jack, I'm here to your link. Ayan, 9 minutes and 38 seconds. Sir J. Jack, playing your video. Please, nandiyan ka pa ba? Kachana, hello, may galap shoutout sa'yo, Kachana. Please, Venture, nandiyan ka pa? Ayan, MHD Adventure Dan from SM is hand in writing yung vlog. Kachana, maraming salamat sa iyo dyan. Ayan, Mama Bel, maraming salamat po sa pag-stay nyo po. Maraming salamat. Sis Happy, maraming salamat, Sis Happy. Alto Official, hello, may grand shout out, Alto Official. Manoy, magandang gabi sa'yo dyan. Manoy Ubo Alto Official. Ayan, Full Pack Entertainment from J. Jack. Sir J. Jack, playing your video, Sir J. Jack. 9 minutes and 33 seconds, Sir J. Jack. Ayan, tusok na sa nakapin. May bakas upcoming from, Isarog. Maraming salamat sa iyo, si Sikoy Isarog. Thank you so much. Ayan, si Sikoy Happy. Bahala ka na magbalik kay si Sikoy Isarog. Ayan, maraming salamat guys. Sir J. Jack, still playing your video, Sir J. Jack. Mahiyaan itong si Lace Venture. Lace, nandyan ka pa ba? Manay Alto, magandang gabi sa'yo dyan. Long time no see, Manay Alto.
Isarog TV, good evening from Sir J. Jack. Sir J. Jack playing your video, TV Official MHD, your second channel. You're welcome, Sir J. Jack. You're welcome. Thank you so much for coming also, Sir J. Jack. Isarog na galap shout out, maray na banggi, sabi ni Manil Alto Official. Ayan, sisi ko isarog, nakauwi ka na ba ng ng Manila? Ayan, si Boom TV, Boom TV. Boom TV, please drop your link again, Boom TV. Kanina pa to si Boom TV, nagbalik lang siya. Turing Makasi, host. Boom TV, please drop your link. Alto Official, maray na banggi man sa imo. Ayan. Sisi ko yung sarog, nakauwi ka na ba ng Nakauwi ka na ba ng Manila? Kachana, maraming salamat sa iyo, Kachana. Ayan, baba kayo ng bahay, guys. Baba ng bahay. 2 weeks ako, ano sabi? 2 weeks ako sa Pistol, Sisikoy. Ay, ganun ba? Medyo magtatagal ka pala dyan, Sisikoy, ano? Ayan, full pack happy from MHD Adventure. Ayan, maraming salamat. Sisikoy happy, dana siya sa'yo. Ayan. Mabait yan, si MHD Adventure, Sisikoy happy, napaka-supportive niyan. Ayan, boom, boom, boom. Nakapin na si Boom Boom. Boom Boom, I'm here in your link, Boom Boom. Boom TV. Ayan, Boom, playing your video, Boom. OTW MHD Adventure. Ayan, ipipin natin yan mamaya si Chikoy Isarog. Panin lang muna natin to si Boom. Boom! Ayan, padikit kay Boom. Boom! Playing your video, Boom. And then, I give you 1 banana, Boom. Boom TV. Ayan, thank you, happy from MHD Adventure. Ayan, Boom, playing your video, Boom. Sir TV Official MHD still playing your video. Ayan, Boom, done from MHD Adventure. Boom, already done connect to your MHD Adventure, Boom. Please return back, Boom. Ayan, done full watch your video, Boom. Ayan, done full watch your video. Thank you so much, Boom. Ayan, dito tayo sa bagong nakapin, guys. Palablab naman dito sa ating, sa ating bagong nakapin. Ayan, done sa nakapin, Manay Alto Official. Ayan, si Sikoy happy. Dana sa'yo si Alto Official, si Happy. Ayan, MHD Adventure, done full pack from Happy Ibanez. Ayan. You're welcome, Boom. DJ Prada, hello, Migalap shout out, DJ Prada. Ayan, MHD
Adventure. I still playing your video. TV Official MSD still playing. Yan. Hello, host. Hello, Ma'am DJ Prada. Thank you so much for coming, Ma'am DJ. Sino po nagdikit? Si Alto Official, si Kuy Happy. Dana siya sa'yo. Si Alto Official, si Happy. Ayan, Ma'am DJ Prada, thank you so much for coming. Yan, OTW sa nakapin from DJ Prada. Sir Pon Bars, maraming salamat sa support, Sir Pon Bars. Maraming salamat. Ayan, mega love shoutout sa lahat ng nandyan. Thank you so much. Ayan, si Kid Mix Vlog. Hello, Sir Kid Mix Vlog. Mega love shout out sa'yo dyan. Magandang gabi sa'yo, Sir Idol Son X. Ayan, Sir TV Official, MHD, then full watch your video. Ayan, thank you so much for coming. I'm going to another channel, MHD Adventure. Boom, dan connected bell all from Isarog. Ayan, Novar Sagma, hello, may galad shout out, Novar. Thank you so much for joining, Novar. Naka-play ang playlist video mo na 47 videos. Wow, thank you so much, Sir Kid Mix Vlog. Thank you so much, Idol Song X. MHD Adventure, ayan, I'm going to your house. Dan Tusok Host Bicolana. Wow, thank you so much. Si Queen Nina Likahena, thank you so much. Ayan guys, pakulik sa ating nakapin guys para makapagpalit tayo guys. Ayan, TVOP, nice Thailand song, boom. Ayan. TV Official MHD. Playing your another channel, your another account, MHD Adventure, playing your video. 5 minutes and 29 seconds, Sir TV Official MHD. Ma'am Tespa, hello, may galap shout out, Ma'am Tespa. You're welcome, Sir MHD Adventure, you're welcome. Ayan guys, pasuyo sa ating nakapin guys, pasuyo. Ayan, si Sikoy Isarog, dan full watch na ako dito sa shorts video mo, si Sikoy, nag-thumbs up na ako. Yan, 6 million in the house. Mega love shout out. Just cooking. Mega love shout out. Just cooking. Kumusta? Ayan, dan full watch thumbs up. Isarog from Happy. Ayan, DJ Prada. Ayan, next naman natin si DJ Prada. Ayan guys, nasaan na ba yung binaba ni DJ Prada? DJ Prada, I'm going to your house, DJ Prada.
Ayan, sa bagong nakapin tayo guys, kay Ma'am Nina. Kay Ma'am Nina naman tayo. Ayan, DJ Prada, playing your video, DJ Prada. DJ Remix, Nats, ano ba to? My Mix 2024 Super Bass. Ayan, 3 minutes and 24, DJ Prada. Ayan, playing your video, DJ Prada. Just Cooking, kumusta? You're welcome, DJ Prada. Ayan, Jazz, magandang gabi sa'yo dyan. Magbaba ka ng bahay mo, Jazz, kung may bagong upload ka. Kumusta? Ba't napakadalang mo mag-live, Jazz? Ba't lagi ka naka-silent? Ayan, still playing MXD Adventure. Still playing your video. Nicolette, shout out. 6 million in the house. Maraming salamat. Ayan, pakulit guys ating nakapin guys kay Ma'am Nina. Ayan, full pack, Boom from J-Jack. Nandiyan pa ba si Boom? Are you still there, Boom? Ano, kay Ma'am Nena, sis. Ayan, Ma'am Nena, ayan. Yan si Ma'am Nena, mabait yan. Ayan, Prada, Dan, from, Nina Licahenas. Ma'am Nena, already done connect to your Isarog TV. Just Cooking, hello, from TV Official MHD. Tita Tati, may galap shout out, Tita Tati. Magandang gabi sa'yo. Maraming salamat sa'yo, Tita Tati. DJ Prada is still playing. DJ Prada. Ayan si Gulnas. Ayan, Gulnas, may galap shout out. Ayan, thank you so much for coming, Gulnas. Guys, pakunik sa ating napin. Ayan, Son XTV, may galap shout out sa lahat. Idol, maraming salamat sa main channel mo. Dan full pack sa nakapin host. Ayan, Ma'am Nina. Already done connect to your Happy Ibanez. Please return also. Ayan, si Kuya. Ano ba to? Si Kuya Lib. Ayan, magandang gabi host. Magandang gabi rin sa'yo. Ayan, bigyan natin ng jacket yan para hindi ginawin. Maraming salamat. Ayan, MHD Adventure, sir. Dan full watch your video. Ayan, Sir Adventure. Thank you so much for Joanne Everbless. Hello, may galap shout out si Kuya Joanne Rose Everbless. Thank you so much for coming. Ayan, Sir J. Jack, done watching your video. Next channel. Boom! Ayan si Boom bumalik. Sino nga yung nagdikit kay Boom kanina? Ayan, Ma'am DJ Prada, done full watch your video, Ma'am Prada. Ayan, thank you so much, Ma'am Prada. Hello, my new video from Gulnas. Ayan, Gulnas, maraming salamat sa iyo dyan. Next kita dito, Tita Tati. Ma'am Nena, I'm going to your link, Ma'am Nena. Joanne Ross Ever, please. Thank you so much. Thank you for coming. Ayan, Ma'am Nina. I'm here your link. I'm here in your link, Ma'am Nena. Ayan. Playing your video, shorts video, Ma'am Nena. Sa Suman. Ano ba to? Yummy food. Suman talaga. Porket nakakita ng dahon. Suman. Ayan. Boom! Done! Connected. Bell all. Ayan. Si Kuya Isaro pala yung dumikit kanina. Tita Tati, nandito na ako sa'yo, Tita Tati.
Ayan, please support. Ayan, please drop your link, Gulnas. Baba ka ng bahay mo dyan, Gulnas. Ayan, Ma'am Nena. Already done full watch your shorts video, Ma'am Nena. Ayan guys, pakunik sa atin nakapin guys. Pakunik sa atin nakapin. Ayan, dito muna ako, Ma'am Astrid, sa tita tati mo. Ayan, dito muna ako sa Mangustin, 2 minutes. Ayan, playing ka na, sis Astrid, sa Mangustin, kay tita tati, bago pupuntahan yung main channel mo, sis. Ayan, TV Official, good evening. Good evening, Gulnas from TV Official. Ayan guys, kunik-kunik to each other guys. Gulnas, baba ka ng bahay mo. Ayan, meron na pala. Ayan, Ma'am Nena, dan full watch your video, Ma'am Nena. Your shorts video. Ayan, another play again, Ma'am Nena. Dahil maiksi lang yung video ni Ma'am Nena. Ayan, Ma'am Nena, yummy fish, 1 day ago, 2 minutes and 13 seconds, Ma'am Nena, playing ulit. Ayan, salamat everyone. Ayan, ini-next kita dyan, Gulnas, after kay Ma'am Nena. Ma'am Nena, playing again your video, Ma'am Nena. Ayan, 2 minutes and 13 seconds, Ma'am Nena. Ayan, you're welcome, Sisi Queen Nena. Ayan, still playing ikaw, si Tita Tati. Ayan, sa bagong nakapin tayo guys. Ayan, Happy Yippee. Sa'yo ba ito si Sikoy Happy Ibanez? Itong Happy Yippee na to, si Sikoy Happy. Para malagyan natin ang jacket. Sa'yo ba ito si Happy? Ayan guys, pakunik sa atin nakapin guys. Pakunik. Ayan, Tita Tati dan full watch na yung yung kay Tita Tati. Ayan, puntahan ko yung yung main channel mo, Sis Astrid. Guys, pa-support sa atin nakapin. Kanino to si Happy Kanino ba to si... Sis Happy, sa'yo ba yan? Bigyan natin ng jacket. Ayan, thank you so much. DJ Prada, thank you so much. DJ Prada, please drop your link para mapin natin. Ayan, dito na ako, Ma'am Astrid, sa pangalawang ay sa sa second ay sa main channel mo. Ayan guys, pakunik sa ating nakapin para mapalit natin si DJ Prada. Ayan, dito na ako sa main channel mo, Sis Astrid. Dito na muna ako ulit sa sa Prada Dan from TV Official MHD. Ayan, dito muna ako ulit, Sis Astrid, sa sa 2 days ago mo. Hindi na lang ako mag-comment dahil may comment na ako dito, Sis Astrid. Unahin ko muna itong 3 minutes and 32 seconds. TV Official, Dan from Nena Likahena. Ayan, si Bichowi. Ayan. Gulnas, I'm going to your house, Gulnas. Ayan, thanks TV from DJ Prada. Ayan, Gulnas, playing your video, Gulnas. Ayan, playing your video. 4 minutes and 44 seconds, Gulnas.
Dan from Nina Likahena. Ayan, Gulnas Dan connected. Bell, all my friend. Ayan, Manay Merna, maraming salamat. Gulnas, already done connected yung Isarog TV. Please return back also, Gulnas. Manay Merna, maraming salamat. Magaling ka na ba, Manay Merna? Okay ka na? Nina, you already done from Gulnas. Thank you so much, Gulnas. Isarog dan from Nina Likahena. Di pa ko okay. Ay, pagaling ka man ay Marna, ha? Pahinga mo lang yung katawan mo. Sisikoy Loving Sky. Hello, may galab shout out, Sisikoy. Gulnas dan from DJ Prada. DJ Remix Prada from TV Official. Ayan, hello Sisikoy. Maraming salamat Sisikoy Maribik. Thank you so much. Gulnak tuloy. Aray ko. Gulnas is still playing your video, Gulnas. Agoy, pastilan. Ayan, Sis Astrid. Still playing din yung video mo, Sis Astrid. Agoy, ano ba yan? Natawa tuloy si Ma'am Nena. Ayan, okay TV Official, OTW from DJ Prada. Sila Ma'am Loving Sky. Salamat Suri Ma'am Loving Sky, sabi ni TV Official and MXD. Ayan, ano ba sabi? Isrago, Dan. Sino bang Isrago? Baka si Isarog. Kay Isarog, ikaw siguro yan. Ayan, great from Indonesia. Prada from TV Official. Ayan, may glad shout out to Isarog from Nina. Ayan, Bunda, Nina from TV Official. Thank you, Gulnas from Isarog. Sir Melvin, hello po. Magandang gabi sa'yo. Maraming salamat sa patamsak, Sir Melvin. Ayan, Sis Astrid. Dan full watch ka na, Sis Astrid. Ayan, ipang-play kita ng another video mo, sis. Ayan, dito ako, Sis Astrid, sa graduation day, lunch time. 3 minutes and 52 seconds, Sis Astrid. 79 Dan. Ayan, si Sis Astrid siguro yan. Sa'yo siguro yan, Sis Astrid. Yung inano ni Gulna, 79 eh. 79, Tita Tati, 79 ikaw eh. Ayan, thanks host. Ayan, from Sir Melvin. Heini family, hello, may galab shout out. Heini. Sisikoy Maribik, maraming salamat sa iyo, Sisikoy Maribik. Maraming salamat sa iyo dyan, Sisikoy. Ayan, Gulnas, still playing your video, Gulnas. Ate Maribik, hello, from DJ Prada. Ayan, bag lang host. Sige lang, Sisikoy Happy. Maraming salamat sa iyo dyan. Ayan, Sir Melvin, nandiyan ka pa ba, Sir Melvin? Sir Melvin, nandiyan ka pa ba? Ayan, Kuya Lib. Ayan, palalab ho sa premiere ko bukas, Saturday, 8 p.m. Okay ba, pakibaba mo, Kuya Lib? Ayan, sa bago nakapin tayo, guys. Pakitulungan natin si Kuya Lib sa kanyang pakitamsakan ng kanyang upcoming para bukas. Ayan, Gulnas, dan full watch your video, Gulnas. Ayan, dan full watch your video na, Gulnas, ha? Hi, Sis Isarog from Maribik Family TV. Gulnas, I give you one banana, Gulnas. Ayan, pakitulungan natin, guys, ang ating nakapin, guys. Pakitamsakan. Tambay lang, Sisikoy, may gawain. Oh, Sisikoy Maribik, sige lang. Ayan, para may palit natin si Sisikoy, tawag dito, si Ma'am DJ Prada. Ayan, Sir Advance, magandang gabi sa iyo. Maraming salamat sa padulsak mo dyan. Maraming salamat, Sir Advance. Ayan, nakatambay lang ito, Sisikoy. Thank you so much, Sis Maribik.
Ayan, Sis Astrid, Dan Pulwa, Dan Pulwa, at still playing ikaw, Sis Astrid. Dan sa nakapin. Ayan, Kuya Lib, dan na sa'yo, si Haini Family TV, pulsok na Kuya Lib from Isarog TV. Ayan, Kuya Lib, nandiyan ka pa ba? Pakibalikan mo yung mga dumidikit sa'yo, Kuya Lib, ha? Kuya Lib, nandiyan ka pa ba? Advance, maraming salamat. Silipin ko yung bahay mo maya-maya, Advance, ha? Ayan, Manay Merna, maraming salamat sa iyo, Manay Merna. Ayan, tansakan na kita, Kuya Lib. Nandyan ka pa ba, Kuya Lib? Ayan, pag 24 tamsak ako. Ma'am Loving Sky, Mix Black, good evening from J Jack. Ayan, thanks Isarog. Kuya Lib, bahala ka na magbalik sa mga dumidikit sa iyo, ha? Ayan, dala sa iyo si DJ Prada, Kuya Lib. Ayan, nakapagtamsak na ako sa iyo ng isa, Kuya Lib, plus 1 banana ka. Ayan, hindi na ako nag-comment, Kuya Lib, ha? Ayan, welcome, Kuya Lib. From Sisikoy Isarog. Ayan, guys, pasuyo sa ating nakapin para mapalitan natin. Sis Isarog, may galap shout out from Loving Sky. Ayan, Sis Astrid, malapit ka nang mag-full watch. DJ Prada, Dan from Gulnas. Ayan, thank you so much. Ayan, kunik-kunik to each other, guys. Ayan, Sis Astrid, Dan full watch ka na sa pangalawang play ko sa iyo, Sis Astrid. Ayan, Edbons, nandito ako sa bahay mo, Edbons. Ayan, thank you, Ma'am Loving Sky from J Jack. Ayan, OTW Sir J Jack from Loving Sky. Ayan, please support 200 from Gulnas. Ayan, guys, sino pa hindi pa nakatamsak dyan kay Kuya Lib sa natin nakapin? Ayan, dito ko, Advance, kakain muna kami ng sandok. Ano ba to? Andok. Sus Mariosip, Ginoo ba? Kakain muna kami ng andok. Akala ko kumakain na ng sandok si Advance, eh. Agoy pastilan. Advance, playing ka na? Ayan, guys, pasuyo sa ating nakapin, guys. Para maipin natin si DJ Prada. Sayang, Sir J Jack. Sabi ni Sisikoy Moribik. Ayan, playing ka na, Edbons. Ayan, naka-play ka na. Ayan, Gulnas Dan from DJ Prada. Manay Merna Vlog Dan from DJ Prada. Ayan, OTW Maribik from DJ Prada. Ayan, kunik-kunik to each other, guys. Maribik Family TV Dan from TV Official. Ayan, ano naman natin si DJ Prada, dito pa siya naipipin. Ayan, dito naman tayo sa bagong nakapin kay DJ Prada, guys, pasuyo. Ayan, sino pa ba yung hindi ko napuntahan dito? Sisikoy Maribik, dito na ako sa'yo sa bahay mo, Sis Maribik. Ayan, all done. Nena Likahena from Kuya Lib. Sisikoy Happy, maraming salamat sa iyo dyan. Sisikoy, nandito ako sa bahay mo, Sisikoy Maribik. Ayan, mag-rewatch na lang muna ako ulit, Sisikoy, dito sa 2 weeks ago mo, Sisikoy Maribik. Hindi na lang ako magko-comment. Ayan, si Siklista Cebu. Hello, may galap shout out, Siklista Cebu.
Dan from Nina Likahena. Edbons, still playing ikaw, Edbons. Kaninong din kasi si Plista, si Plista Sigo. Edbons, Pedrot, shout out. Ayan. Titi Prada, Dan from Isaro. Gulnas, Happy, Dan from Gulnas. Yan, OTW Happy from Titi Prada. Ayan, good night na host. Maraming salamat sa screen. Pahinga na ikaw. Maraming salamat sis. Thank you so much. Gulnas, thank you so much for staying here, Gulnas. Ayan, si Sikoy Maribig still playing ito. Si Sikoy Maribig. Ayan, Edbons. Still playing pa rin ikaw, Edbons. Ayan, naka-play ka pa rin, Edbons. Sa 9 minutes mo, in 12 seconds. Kasi kayo Maribig, malapit ka nang mag-full watch. Dan Olbel, Sir J-Jack from Loving Sky. Prada, Dan Watch, Dan Watch, DJ Remix from FHD Adventure. Maraming salamat sa Sikoy Loving Sky. Ayan, Dan full watch ka na sis sa Maribig. Ayan, dito na ako kay Loving Sky, si Sikoy Maribig. OTW IHD from DJ Prada. Ed Dan from Gulnas. Ayan. Salamat, Ma'am Loving Sky. Ayan, dito na ako kay Loving Sky, si Sikoy. DJ Prada dan Kulikit from Kuya Lip. Ayan, sisikoy dito ako sa 10 hours ago. Playing ka na sis. Dito kay Loving Sky. FHD Adventure. Sir, please drop your link. Sir, FHD Adventure. Please drop your link. Ayan, Sir FHD, Dan from DJ Prada. Sisikoy isa raw, pag-play kita ulit dito, sisikoy isa raw ng video mo after nitong dahil short video lang sisikoy yung na-play ko sa'yo kanina. Ed, Dan from Gulnas. Ayan, Ed Bonds, Dan na raw sa'yo si Gulnas. Ayan, please support from Gulnas. Ayan guys, sa mga hindi pa nakakapag-thumbs up dyan guys. Yan, pasuyo naman. Pakitulsa ka ng ating live. Yan, Bicolano Vlog Tracking. Hello, may good shout out. Ayun, si mga kasalsal, patay tayo dyan. Nandito naman po tayo. Mga kasalsal, huwag kang aalis dyan ha. Dati naiilang akong tawagin yung pangalan mo ngayon. Tuwan-tuwa ako.
Diyan ka lang ha, kasi kilala na kita kung sino ka, kaya tuntua ako ngayon. Ayan, thank you my friend, Prada, support my main channel from JJab. Ayan, please support me. Mga kasabsal host, nandito na ako ha. Oh, alam ko yan, nakita kita ha. Nakita kita ha, nandiyan ka ha. Ayan, si Sikoy Labing Sky, yan po watch ka lang si Sikoy. Ayan, si Lexus Louie, magko-comment ko sa iyo si Sikoy ha. Ayan, okay J-Jack, nanti saya balikan, ano ba to, 20 extra subs, dire saya, sabi ni DJ Prada, hindi ko naintindihan. Pumunta ka kambal ko, di mo dinakitan. Saan ba? Kaya nga kasi ako nagtatanong kung sino yun, ayaw ko naman sumagot. Kasi pag hindi ko kilala, di talaga ako na-jacket. O, tingnan mo ikaw na kilala na kita, binigyan kita ng brief. O, di ba? Ayan, Kachana, magandang gabi sa'yo ulit, Kachana. Sir MHD Adventure, please drop your link, Sir MHD Adventure. Ayan, Edbons, malapit ka na mag-full-watch, Edbons. Konting-konti na lang, Edbons. Mapapanganak na. Ayan, si Sikoy Isarog, dito ako sa iyong bahay, si Sikoy Isarog. Ipag-play kita ng video mo dahil wala na akong breakfast kasi katatapos ko lang mag-LS agoy pass. Nasana naman napunta yung brief mo. Nako, Sus Mario, Sis Ginoo. Marimik, mega shout out sa iyo para makasal ako. Parang ayaw kong bagitin yung pangalan mo Parang ayaw kong bagitin yung pangalan mo. Ayan, si Sikoy Isarog, dito na ako sa iyong bahay. Ayan. Nag-play ko na itong 1 month ago si Sikoy Isarog. Dito naman ako sa gawing ibaba. Ayan. Dito tayo sa Uwan Sumulong School. Ayan. 10 minutes and 4 seconds si Sikoy Isarog, playing ka na. Ayan, may ads ka pa si Sikoy. Mga kasalsan, may galat chat. Rob Isarog, ako'y pastilan talaga. Oo, ayan. Ano ba yan? Ang pangit naman po dito yan. Ano ba yung mga yan? Ayoko nga basahin yan. Ang sakit sa tenga. Natawa pati si Ma'am Nena tuloy. Bad ka talaga. Ayan, pupunta ko yung bahay mo. Ayoko niyang bahay mo na yan. Doon ako sa, doon ako sa main channel mo. Ay, pangit, basahin. Ayan, Isarog, may galang shout out din idol. Ayan. DJ Prada dan from Kachana. Diyos ko po, Panginoon ko yung Kristo, Diyos ko po, Rudy. Ayan. Ayan guys, pakulit sa ating nakapin guys, bago naman tayo nakapin. Ayan. Hi Kachana, how are you my friend from DJ Prada? Sisikoy, ano ba to? Iniwan na si Boy Iyot. Ako'y pastilan, ayan. Ayan. OPWT Jack, ayan. Sisikoy, sino ba si Kasansal? Oh my goodness. Si ano yan? Ibubulong ko sa'yo mamaya si Sikoy Isarog. I-PM ko sa'yo mamaya para naman wala na ibang makaalam. Ayan, Isarog, Dan. Salsal sa bahay mo, Agoy. Agoy, pasulan. Edbons, Dan, full watch ka na pala, Edbons. Ayan. Nagla-live kasi Edbons, Agoy, pasulan. Hindi ko napansin. Edbons, Dan, full watch na sa'yo.
to? Sino na naman to Swabing Pakboy. Sa'yo yan na naman yan, Sir Tribo. Ayan, good. Good evening ho. Sa'yo ba yan? Hindi ko dadakitan yan pag hindi ka nagpakilala. Bicolano Vlog Tracking. Dito na ako sa bahay mo. Bicolano Vlog Tracking. I'm friend Didi Prada. I miss you from Kachana. Wow, sana all may I miss you. Kachana. Sa'yo ba yan? Sa'yo din ba yan? Mga kasaksan yung ano na yan? Yung ano na yan? Yung isang channel mo. Itong Swabing Pakboy. Sa'yo ba yan? Ipagkakita niya. Bahala ka dyan. Humuhubo ka dyan. Anong bago? Ikaw yan. Huwag kang ano dyan. Ikaw lang ang may mga ganyan-ganyan. Ano hindi? Kung dito sa Bicol, bad words yan. Kaya nga si Sikoy Isarog. Hello TV, ayan, hello Lalen, may galap shout out. Lalen, may galap shout out sa iyo dyan, Lalen. Yan, magandang gabi sa iyo si Sikoy. Tingnan ko nga po si ano. Swabing Boy, bakit ang lahat ay, ang lahat. Ba't ang liit ng ano mo, bago lang ba itong channel mo, Swabing Boy? Yan, bigyan kita ng jacket, Swabing Boy. Kapag-ibig ako, host, okay. No problem. Sige, bigyan kita ng jacket. Kapag-ibig ka dyan. Yan, para lumaki yung bahay mo. Yan, magbaba ka ng bahay mo dyan para manikit ang kanila. Guys, pakunig sa ating nakapen. Nakapen. Boy, sana all nakapen. Ayan, na-intriga ako kay Kasalsa. Si Kuya Isarog, nakaka-intriga naman talaga. Ayan, di talaga host, maniwala man, kahit ngayon lang. O, sige, ikaw na panalo. Ayan, binigyan na kita ng jacket ka, Swabing, Pakboy. Magkano ka na dyan? Magbaba ka na ng mansyon mo dyan. Ayan, 12 million in the house, maraming salamat. Si Kuya Isarog, still paying pa rin ikaw. Guys, pasuyo sa ating nakapin, guys. Palab-lab naman. Ayan, tawag dito. Sir J. Jack, I'm going to your house, Sir J. Jack. Ayan, magpapatikitan ka dyan, Swabing Pakboy. Tikitan mo yung mga nandyan, mga main channel nila yan para lumaki yung bahay mo. Host, mabait na po ako. Ngayon? Ngayon? MSG Adventure, your main channel again. Ayan, si Sapi, maraming salamat si Sapi. MSG Adventure, ayan, I give the moderator. Si Kuya Isarog, mamaya bubulong ko sa'yo kung sino yan si Kasalsal, bubulong ko sa'yo mamaya. Ayan, MSG Adventure, playing your video. I'm here in your house, Sir Adventure. Nakaka-intriga naman talaga si Kuya Isarog. Ayan, may kalat-shout out sa Isarog TV. From Swabing Pakboy. Ayan. Sige, makipagtikitan ka muna dyan, Swabing Pakboy, para habang ito pa nagsisita yung iyong bahay.
Adventure, thank you so much for joining again another channel. Thank you so much, my friend, MHD Adventure. Thank you so much. Ayan, sisi ko yung isa road. Malapit ka na mag-full watch. Prada Dan from MHD Adventure. Ma'am Prada, nandiyan pa po kasi Ma'am Prada. Ma'am Prada, are you still there, Ma'am Prada? Sisi ko yung isa road, may ads ka. Ayan, Dan MHD Adventure. Sayang. From Loving Sky Mix Plus. Ayan, tulsok sa nakapin. Thank you, host. Ayan. MSD Adventure, sir, dan kulit ba si Sis Kisarog? Dan kulit to your Kisarog TV? Asan ka nang kasarsa? Sisi ko'y marimig, hindi ko mabigkas yung kanyang pangalan talaga. Yung bilang ko ay umuurong ba? Sabi pastilan. May kulat siya hat. Ayan, pasensya na. Ngayon lang kasi na isip pa konti. Alam ko, may pastilan din ginawa. Kaya ka nag-isip ng konti. Ayan tayo eh. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Sir Tribong Subanin. Ayan. Natawag ko rin ang pangalan mo sa mga. Pero kanina, alam mo ba kanina, hindi ko matawag yung pangalan mo, Sir Tribo. Tatawagin ko pa lang yung nilang umuurong eh. Mariosip Kinuho Garapon. Kalat shout out, Maribik, from Tribong Subanin. Ayan, sisi ko yung isarog, dan full watch ka na sisi ko yung isarog. Sa 10 minutes mo and 4 seconds, sisi ko yung isarog. Ayan, dahil connected, MHD Adventure. Ayan, sisi ko, dikitan mo yung mga main channel ka niyan, sisi ko, balikan ko yan, napaka-supportive niyan, sisi ko. Ayan, J-Jack, kanya rin yan yung nakapit, at saka yung MHD, kanya rin yan. Napaka-supportive niyan si Sikoy na yan, napakabait ni Sir MHD Adventure. Isarong TV Dan, ayan. Maraming salamat, Sir MHD Adventure, thank you so much. Ako'y, anong nangyari kay Sir? What happened, Sir MHD Adventure? What happened? Hindi ko kilala mga ganyang pangalan ho. Diyos ko, nakakatakot yan. Ayan, sisi ko yung isarog. Hindi ako makapag-comment yan. Naka-out-comment ka. Sisi ko yung isarog. Tamsak na lang ako. 23 tamsak ko sa'yo. Ayan, dito tayo kay Loving Style Love, Dan Full Pack from Sir, Swabing Pakboy. Ayan, thank you MSG from Isarog. Ayan, sisi ko yung Dan Full Watch ka na, sisi ko yung Isarog. Ayan, MSG Adventure, Dan Full Watch your video, Sir MSG Adventure. Ayan, Dan Full Watch your video, Sir. Sir MSG Adventure, Dan Full Watch your video. You're welcome, sisi ko yung Isarog. Ayan, dito na ako sa bahay ng Swabing Pakboy. Guys, pa-support sa ating sa ating nakapin, guys. Pa-support. Sa mga hindi pa dikit kay Sir, kay Sir J. Jack, please support. Ayan. Okay, Idol Pakboy. Ayan. Thank you, host. Walang anuman, Swabing Pakboy. Ayan, dito ako sa video mo. Bakit papunting ng video mo? Dito ako sa 6 days ago.
Ayan, countdown isa raw from NSP Adventure from Sir J-Jack. Sir J-Jack, already done full what's your video from NSP Adventure. Ayan, isa raw TV dan from Swabbing Pakboy. Ayan, naka-play ka na, Swabbing Pakboy, sa ano mo, sa... ano ba to? Kaliriki Church. Ayan, naka-play ka na. Tama ba yung basa ko? Swabbing Pakboy. Bag lang, host. Anong bag lang? Anong gagawin mo dyan sa ano? Anong gagawin mo dyan sa bag mo? Ilaman ba yan? Ayan, nagbaba ka na naman ng pangit na pangalan. Sir Supaning, Dan Pulpak, Uyi Vlog. Ayan, honey host. Kinagat siya nung pukyutan. Sa Tagalog, pukyutan ang tawag yan, host. Tagin natin. Naku, sorry ka, Sir Tribong Supaning. Si host, walang saging, kundi kagandangan lang ang kayang ibahagi niya. Ayan, Craig, Honey, and Forest. Maraming salamat, Tuyi Vlog. Thank you so much sa pataksak. Ayan, salamat Isa Ro from Swabbing Pakboy. Sa'yo ba yan, Sir Tribo, at jajakitan ko? Guys, kanino si Tuyi Vlog? Umamin ka na dyan, Sir Subanin. Ako na naman. Hindi ko talaga jajakitan yan pag hindi kayo nagpakilala. Ay, Sipino, nalaglag na. Sa'yo yan, Sir Tribo, huwag ka nang ano dyan. Umamin ka na dyan, sa'yo yan. Ayan, Tribong Subanin, nagkalat shoutout, dating ticket from Isarog. Parang si Sikoy. Ayan, maraming salamat sa paharang mo si Sikoy Maribik. Thank you so much. Maraming salamat si Sikoy Maribik sa paharang mo dyan. Ayan, Pulpak Isarog TV from MSP Adventure. Ayan, Dan Sayang, MSP Adventure from Maribik Family TV. Sikoy Happy, maraming salamat sa iyo dyan, Sikoy Happy. Pag inanto ka na si Sikoy Happy, slip na ikaw ha. Huwag mo kong intindi dito. Okay lang ako si Sikoy Happy. Okay lang ako magdadaldal dito. Ayan. Tatawa ko dito. Natawa ko dito, ate ka muna basahin ko. Maribik, ako na naman palagi na lang ako ang suspit dito. Hirap naman ang buhay ito. Alala ko ako eh. Sir Tribong Subanin, dito nga ako sa bahay mo, silipin ko nga kung nasaan yung brick mo. Tingnan ko nga kung saan mo sinampay. Asas Pino Mariolis Garapon, 9 months ago ang video mo. Oh. Yan, dito ako sa 11 minutes mo, 14 seconds. Sir Tribo, naka-play ka na. Ayun, doon pala sinampay yung kanyang brief sa may uluhan. Ako'y pastilan. Ilagay pala sa may uluhan yung kanyang brief. Ayan, Swabbing Pakboy, playing ka pa din, Swabbing Pakboy, sa iyong 6 minutes and 54 seconds.
Ayan, malapit ka na mag-pull ba? Mag-pull what? Swabbing Pakboy. Ayan, +1 banana ko sa akin. Swabbing Pakboy. Ayan, pang 199 mo. Libong Subanin TV, that full back from Swabbing Pakboy. Oh, suwag mo. Ano sabi? Oh, suwag mo yung parinig. Kaya parinig. Alam mo na yan. Ako. Sige lang. Hindi naman narinig si Sikoy marinig. Sis marinig. Hindi mo naman narinig, di ba, na yung Sir Subani nasa unuhan lang niya? Ayan, full pack product from Japan. Nice, best cut. Ayan, from FSP Adventure. Ayan, kasi si Sir Primo, mag-iingat palagi. Ayan. Swabbing Pakboy, that is a thank you from Tribut Subanin. Ayan. Ma'am Loving Sky, hello from FSP Adventure. Ayan. Pa-imbestigahan sa NBI. Ayan, si Sikoy Maribek, oh, tinan mo, oh. Ayan siya, oh. Hinahanap niya sa gubat yung kanyang brief. Ayan, nagbaba ng bahay si Ma'am Lena. Oo nga, pa-imbestigahan ko yan sa NBI. Sino? Ikaw ang pa-imbestigahan namin kung saan mo nilalagay yung brief mo. Ayan, FSP Adventure, I'm going to your house again. Ma'am Tespa, hello. Good evening. Make a love shout out, Ma'am Tespa. Ayan, thank you so much for joining, Ma'am Tespa. Boss, kain tayo ulit tilapia with bigote agoy pastilan. Baka tadyakan ka na ng asawa mo dyan. Kanina ka pa. Ayan, maraming salamat guys sa mga nag-thumbs up guys. Thank you so much. 45 thumbs up. Yahoo! Thank you so much. Kapatid ko yan. Sinong kapatid mo? Kapatid ko yan na support host. Sinong support? Ayan, MXP Adventure playing your video again. Another channel. Ayan, Sir Adventure playing your video again. Ma'am Tespa, thank you so much for coming, Ma'am Tespa. Ayan, Sir Tribo, still playing ka pa rin, Sir Tribo. Ayan, Dan Swabbing Pakboy from Loving Sky Mix Vlog. Ano ba ito? Maribig Family TV, Dan Connected from Swabbing Pakboy. Support host yung nakita mo sa video host ako. Sikoy Maribek, alam mo na. Umami na. Maribek Family Dan from TV Official MHD. Ayan, OTW Sir Tribo from Loving Sky Mix Vlog. Tespa, thank you so much for coming. Si Sikoy Summer Mix. Tinan mo ka, kapapasok pa lang ni si Sikoy Summer Mix, natatawa na. Si Sikoy Summer Mix, alam na. Support pala yung nasa video. Ayan o, ito yung video niya o. Ayan o. Support pala ang nilalaman ng video na to, agoy pastilan. Ayan, thanks Sir Pakboy from Loving Sky. Si Sikoy Summer Mix, thank you so much si Sikoy. Thank you so much, sayang MSD. Ayan, Swabbing Pakboy and text
Thanks, Tribu Subanin TV. Ayan, maraming salamat. Swabing Pakboy, magpagkikitan ka lang dyan. Ayan, Sir Tribu, may ano pa rin? May ads ikaw? Naka-duty ako, Sisikoy, naka-farm lang sa live mo, di lang nagpo-comment. Okay lang Sisikoy. Don't worry. Salamat sa patambay mo Sisikoy ha. Ayan, fried chicken maribig from Jeja, MHD. Support yan ho. Ayan, Buhar sana vlog. May galap shout out, Buhar. Ads watching. Ayan, thank you so much, Buhar. Thank you so much. How are you? Ayan, I'm good, Buhar. Ayan, may galap shout out si Summer from Lovely Sky. Ayan, thanks ma'am. Ayan, thank you so much, Buhar sana vlog. Thank you so much for coming. Aray ko na ubo ako. Ayan, start playing Sir MHD Adventure. May kalang shout out Summer from Tribong Subanin. Ayan siya, thanks Sir Jeja from Loving Sky. Pangkalahatang shout out from Summer Mix Vlog. Maraming salamat Sisikoy. Hello Loving Sky. From Gohar. Kuya Tribo, may kalang shout out. Ayan, hello Summer Mix Vlog from Gohar. Gohar, thank you so much. Sis Loving Sky, may kalang shout out sa'yo from Sisikoy Summer Mix. Ayan, sir, I'm HD Adventure. Dan kung watch your video from, 15 like, plus 1 banana. Sir Jacob, ayan, already done full watch your another video. Ayan, and then plus 1 banana, sir, Sir Adventure. Sir Tribong Subanin, dahil kung ay still paying pala ikaw, Sir Tribong Subanin. OTW Pakboy from Maribig Family TV. Ayan, Ma'am Loving Sky Mix Vlog, Dan from MHD Adventure. Sir MHD Adventure, Dan full watch your video. Thank you so much, sir, for my full support to my live. Thank you so much, Sir MHD Adventure. Ayan, full pack Maribig from TV Official, MHD. Iwan lang po ng bakas, dumikit-balikan ko mamaya. Busy pa ako sa pinagawa ni Amo. Ayan, sige lang Sisikoy. Magbaba ka Sisikoy kaya ng bahay Sisikoy para maipin ko. Bagyot lang Sisikoy na nahihimay, natutulog na kasi. Sisikoy happy, okay lang. Sleep na rin ikaw Sisikoy happy. Pinakaayaw ko duty sa gabi, mga ibang pasaway late na uwi. Kaya nga Sisikoy happy. Ayan, Hamster Loving Sky. Sisikoy Isarong, maraming salamat. Ayan, ipipin ko si Sisikoy happy para madikitan. Bahala ka basta pag ako. Tell and mute lang na. Maraming salamat Sisikoy happy ha. Thank you so much. Ayan guys, connect sa ating kay Sisikoy kay Sisikoy Summer Mix. Sa mga hindi pa dikit sa kanya, ayan, pa-connect naman. Sir Tribong
Subanin, bumalik ka rito. Nasaan ka ba? Huwag ka magtago dyan. Nasaan ka na naman? Ayan, Sir Tribo Subanin, malapit ka na mag-full watch. Nasaan ka na naman? Mukhang nangangamote ka na naman dyan, ha? Swabing Pakboy, maraming salamat sa iyo. Sir Tejak, thank you so much. Thank you so much for my full support to my guide. Thank you so much, Sir Tejak. Sir Adventure, thank you so much. Ayan, dito po ulit sa bahay mo, Swabing Pakboy, para madagdagan yung bahay mo. Maraming salamat sa iyo, Manay Merna. Islit na ikaw, Manay Merna. Hindi ka pa masyadong magaling. Matulog ka na, Manay Merna. Pahinga ka na. Okay lang ako, Manay Merna. Ayan, Sir Tribo Subanin. Dad, full watch ka na. Dedicate Olbel, Pakboy from Marinig Family TV. Ayan guys, ating nakapin guys, pasuyo guys, ating nakapin. Sa mga hindi pa dikit kay Sisi Kuy Summer, pakidikita natin. Ayan, dito po ulit sa bahay mo, Swabing Pakboy. Ayan, dito muna ako sa 2 minutes mo sa road trip. Ayan. Ayan, naka-play ka pa rin, Pakboy sa akin, ha? Naka-play ka pa din. Dan, thumbs up, Sisikoy. Maraming salamat, Sisikoy Maribig. Ayan, 3 na lang. Mag-50 thumbs up na tayo. Guys, sa mga hindi pa nakakapag-thumbs up sa ating live, please, pa-thumbs up naman. Ayan, Maribig Dan from MHD. Ayan, Summer Mix Dan Bell All. Ayan. Babalikan ka dyan, Sisikoy Isarok. Nasa kasi siya, nasa work, kaya mag-iwan lang kayo ng bakas, makikita niya yan, babalikan kayo niyan. Ano yan, main channel niya. Saka mabait yan si Kuy Summer. Manay Merna, salamat sa iyo dyan, Manay Merna. Ayan, dito na ako sa iyo, Manay Merna, sa bahay mo. Ayan, dito ako, Manay Merna, sa 11 days ago. Sa 1 minute and 32 seconds, Manay Merna, playing ka na. Ayan, may ads ka pa. Tapusin natin yung ads mo. Ayan, Pakboy, malapit ka na mag-full watch, Pakboy. Ayan, sa 2 minutes mo, ayan, malapit ka na mag-full watch. Ayan, welcome, Sir Swabing Pakboy. Sama-sama host. Wow, thank you so much, TV Official MHD. Thank you so much talaga. Thank you so much. Ayan. Sobrang salamat, Sir J-Jack, TV Official, MHD Adventure. Thank you so much. Ayan, Swabing Pakboy. Na ikaw, Swabing Pakboy. Ayan, +1 banana ka ulit, Swabing Pakboy. Ayan, kahit pa paano, umikot na yung bahay mo, Swabing Pakboy, 203 ka na. Pag 204 ako, Swabing Pakboy. Manay Merna, naka-play ka pa rin, Manay Merna. Naka-live na si Bongski, si Sikoy.
Manay Merna, naka-play ka pa din sa akin. Ayan, ganun ba? Oo, nag-pop up sa akin si Sikoy. Nakatagay na yun, kaya nag-live na. Ayan, full pack Maribig from MSD Adventure. Ayan, Manay Merna, full watch ka na. Hindi na ako nag-comment, Manay Merna, kasi may comment na ako dito. Ayan, ipag-play kita ulit ng isa pa, Manay Merna, dahil may play naman yung video mo. Ayan, another place sa'yo, Manay Merna. Ayan, dito ako sa Tara mga kapatid, samahan ninyo ako, tanawin natin ang magandang siyan. 1 minute and 52 seconds. Ayan, 12 million in the house. Mega love shout out. Thank you so much. Ayan na, full, ano ba to, full charge na yun si Sikoy, kaya nga si Sikoy. Palagay ko nga. Ayan, whenever na play ka ulit sa pangalawang play ko sa'yo. Ayan, buti na lang si Sikoy, nadikitan mo yan si, nadikitan mo yan si Sir Adventure. Napaka-sportive talaga niyan si Sikoy. Pag talaga pumasok sa live mo yan, lahat ng channel niya, dala-dala niya yan. Out mo na ako, sis. Ayan. Sige, si Sikoy. Sleep ka na, si Sikoy Isarog. Ayan, maraming salamat sa iyo, si Sikoy. Good night sa iyo, sis. Si Sikoy, super supportive siya. Oo, buti na lang nadikitan mo yan. Napaka-supportive niya ni Sir Adventure. Matagal na yan sa akin, kaya lang napahinga siya ng ilang araw, ng ilang siguro mga 2 weeks siyang hindi nag-white in. Ala naman atang LS ngayon. Probinsyana po niya. Hello, may galang shout out mga probinsyana. Ayan. Bigyan po kita ng moderator. Nadikitan ko to kanina kay sis Penny. Ayan, sama-sama host. Wow, thank you so much, Sir Adventure. Thank you so much. Ayan, Manay Merna. Dahil full watch na ulit ikaw, Manay Merna. Ayan, Ma'am Probinsyana Kunyang, Singapore. Maraming salamat. Thank you so much. Ayan, MSD Adventure from Isarog. Napaka-supportive niyan si Sikoy Isarog, sa totohanan lang. Ma'am Nena, ayan. Kung ilan ang channel niya si Sikoy, pag siya umakyat sa'yo, dala niya yan lahat. Ayan, thank you so much. To your all channels, Sayang MSD from Marvick Family TV. Ayan, Ma'am Probinsyana, dito na ako sa bahay mo. Nandiyan pa po ikaw, Ma'am Probinsyana. Ayan, nagbaba si Ma'am Probinsyana. Ayan guys, dito tayo sa ating nakapin guys. Guys, pasunod sa ating nakapin, sama-sama. Ano sabi niya? Sama-sama. Timenko, welcome my friend. Ayan, you're welcome. Thank you so much again, MSD Adventure. Ayan, super duper. Thank you so much. Ayan guys, pakunik sa ating bagong nakapin. Sa mga hindi pa nakadikit dyan, puntahan naman natin si Ma'am Probinsyana Kunyang, Singapore. Ayan, pakikitahan natin siya guys. Sayang, sama-sama. MSD, sis Nena. Ayan.
nakadikit kay Ma'am Probinsyana. Sa mga hindi pa nakadikit sa kanya, bagong kaibigan natin si Ma'am Probinsyana. Nadikitan ko siya kanina kay Ma'am Peli. Ma'am Probinsyana, nandiyan pa po ba kayo, Ma'am Probinsyana? Ayan, salamat po. Ayan, nandito ako sa bahay mo, Ma'am Probinsyana. Loving Sky, hi sayang, from Amin, Alicajena. Ma'am Probinsyana, Singapore, nandito ako sa bahay mo. Ayan, panoorin. Ano ba to? Ma'am Probinsyana, dito ako sa 20 minutes and 31 seconds. Panoorin ko paano siya inipit. Ayan. Ayan, playing ka na, Ma'am Probinsyana. Sabing Pakboy, dan thumbs up, Ben. Dikit sa nakapin, Probinsyana Kunyang from Sabing Pakboy. Ayan, Ma'am Probinsyana, dan full watch na sa'yo, si Sabing Pakboy. Ayan, Ma'am Probinsyana, nandiyan pa po ba kayo, Ma'am Probinsyana? Magdikit siguro si Ma'am Probinsyana. Ayan, MST Adventure dyan from Probinsyana. Ayan, Ma'am Probinsyana, naka-play ka sa akin sa 20 minutes mo. Ayan, dan full pack sa'yo, Probinsyana Kunyang sa Singapore. Ayan, si Koy Ma'am Probinsyana, dami sa'yo si Loving Sky Mix Vlog. Bahala ka na magbalik si Koy. Yan, maraming salamat si Probinsyana sa pagsilik mo sa aking live. Thank you so much. Ayan, balikan mo si Loving Sky. Dumikit ko siya sa'yo. Nakalive ba si Idolson X? Nandito yung kanina si Koy sa Idolson X. Nag-live na siguro siya. Ayan mo na. Para sa WX naman kasi niya yan. Ayan, Probinsyana Dan. Nandito yan kanina yung dalawang channel niya si Koy. Nandito kanina sa akin. Ayan, balikan ko kayo mamaya. Sabi ni Ma'am Probinsyana. Ma'am Probinsyana, maraming salamat. Thank you so much. Saan po ba kayo, Ma'am Probinsyana, dito? Nag-live din siya kaninang umaga si Koy. Oo, yaan mo na si Koy para sa WH din ngayon. Walang anuman, sabi ni Ma'am Probinsyana. Saan po kayo dito sa Pinas, Ma'am Probinsyana? Ayan, 10 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, naka-play ka pa rin sa akin, Ma'am Probinsyana, sa 20 minutes mo, sa 11 days ago. Pangasinan. Kababayan mo si Just Cooking.
Sino po? Parang hindi ko pa natikitan. Si Just Cooking. Just Cooking siya. Kanina, nasa akin kanina, nung unang, pag-start ko pa lang ang live ko. Taga Pangasinan din siya. Saan ka sa Pangasinan ng probinsyana? Ayan, nice game. Panoorin, probinsyana ng Kunyang, parang MHD Adventure. Meron ako pamangkin dyan ng probinsyana sa Pangasinan. Sa Bayangbang, Pangasinan. Nandiyan yung pamangkin ko, dyan siya nakatira. Saan pa biyan ikaw? Medyo malayo-layo. Manay Merna, salamat. Manay Merna, pahinga ka na. Di pa nga ikaw magaling. Ayan guys, pakulik sa ating nakapin guys. So, sa mga hindi palikit kay ma'am kay ma'am probinsyana. Ayan, si Sabado 8 Vlog. May kalat shout out, Sabado 8 Vlog. Ayan, bigyan kita ng moderator mo, Sabado 8 Vlog. Ayan, may moderator ka na. Dan Olbel, probinsya ng Kunyang, Singapore. From province, parang Maribig Family TV. Ayan, may moderator ka na, Sabado 8 Vlog. Ayan, tawag dito, ma'am probinsyana, i-play ko lang to ng 10 minutes, itong 20 minutes mo, and then, saka kita bibigyan ng banana. Ayan, maraming salamat, 11 viewers, thank you so much. Ayan, tapos magpupuntahan kita ulit ng probinsyana dito sa kabilang cellphone ko para madagdagan yung bahay mo. Hindi kasi ako man probinsyana makapag-ayuda dahil yung aking cellphone naka-live yung aking yung aking pandikit, naka-live yung aking pandikit. Nandoon yung aking mga pandikit sa aking naka-live. Ayan, basta balik-balik ka lang ng probinsyana para madagdagan yung mga kaibigan mo. Salamat po. Ayan, walang anuman. Sabado 8 Vlog. Ayan, pagka bumalik-balik ka dito, marami ka magiging kaibigan dito, sisikoy probinsyana. Basta every 8 PM ang live ko. Ayan, 12 million in the house. Maraming salamat. Yan, Sabado 8 Vlog, baba ka ng bahay mo. Ayan, ma'am probinsyana, naka 10 minutes na ako. Ayan, plus 1 banana. Ayan, i-comment ko yung aking ko dito, ma'am probinsyana. Ayan, dito na ako sa dito ulit ako sa Dansa ng Kapinahos from Swabing Pakboy. Ayan, nung probinsyana, pakibalik ka na lang si Swabing Pakboy, dikit na rin siya sa'yo. Ayan, maraming salamat, Swabing Pakboy. Kahit pa paano, umikot na yung bahay mo, Swabing Pakboy. Full pack probinsyana from J-Jack. Ayan. Thank you so much, Sir J-Jack. Thank you so much.
Ayan, sige po, balikan po kayo, sabi ni Ma'am Probinsyana. Ayan, dito ako sa bahay mo, tawag dito. Sabado 8 vlog, nandito ako sa bahay mo. Holograph, hello, may galap shout out. Thank you so much, Holograph. Thank you so much for coming. Ayan, beautiful flower and flower dance Singapore from Sabado 8 vlog. Ayan, dito ako sa bahay mo, Sabado 8 vlog. May galap shout out, Holograph from Marading Family TV. Ayan, may ka pa, Sabado 8 vlog, may ads ka pa, ayan. Tapusin natin yung ads mo. Yan, maraming salamat sa mga nag-thumbs up, guys. 52 thumbs up. Yahoo! Thank you so much. Yung mga ninja, gamit pakibaba na lang ang link po. Ayan. Ayan, main channel niya yan, Ma'am Probinsyana, si Sabado 8 vlog. Ayan, malaki na rin ang bahay niya. Sabado 8 vlog, may ads ka pa rin. Tapusin natin yung ads mo. Mainam pala pag may music, mawawala yung antok. Kapapasayaw ka pa. Adventure MHD, good evening host. Wow! Sir Adventure, thank you so much. Another channel, another support. Thank you so much. I give the moderator, sir. Ayan, Maribik Dan. Wow, thank you so much, Sir Adventure. Ayan, Pakoy, 2016 lang ba yung bahay mo? Oo pa, ano ba yan si Sikoy? Maybe pa yung bahay niya. Buti nga, 216 eh. Kanina nung pumasok siya sa akin, 100, lang siya, 100 plus lang. Sama-sama host. Wow, thank you so much. Sir Adventure, thank you so much. Maybe pa yung bahay niya, Ma'am Probinsyana. Kanya talaga yan. Ayan, playing ka na, Sabado 8 vlog. Nandiyan ka pa ba? Sabado 8 vlog. Naka-play na yung beautiful flower mo. Bago lang po, channel ko. Ayan. Ayan, naka-play ka na. Sabado 8 vlog. Ayan, naka-play ka sa napakagagandang flower mo. Ayan, maraming salamat sa pagsingit mo, idol sa akin live. Thank you so much. Sir MHD Adventure, thank you so much again. Ayan, nagdidikit lang po. Ayan, okay na. Sige, go pa lang dyan. Makipagdikitan ka dyan sa mga nandyan. Mga yan, mga main channel nila yan. Ayan, Piano Maribik from MHD Adventure. Yan, 10 million in the house. Maraming salamat, guys. May kamay ko lang shout out. Yan, malapit ka na mag-full watch. Sabado 8 vlog.
maraming salamat sa iyo dyan. Sleep na ikaw, Mami Myrna. Para gumaling ka na. Namimiss ko na yung kakengkuyan mo. Sleep na ikaw, Mami Myrna. Namimiss ko na yung Myrna Indias na na kengkoy. Yung manilig manundot. Pagaling ka naman, Myrna. Ayan, Sabado 8 vlog, dan full watch ka na. Ayan, at last one banana ka sa akin. Sabado 8 vlog. Si Sati, maraming salamat. Ayan, dan full watch ka na. Tawag dito. Sabado 8 vlog, dan full watch ka na. Maraming salamat sa paharang mo dyan. Sisikoy Sisikoy Loving Sky. Ayan, punta kita ulit dito. Sabado vlog. Sabado 8 vlog dito sa kabilang cellphone ko. Nandiyan ka pa ba? Sabado 8 vlog. Ayan, thanks your MHD from Maribik Family TV. Ayan, Pulpak Maribik from Adventure. Shahabudin, hello, middle shout out, Shahabudin. Thank you so much for coming, Shahabudin. Thank you. Ayan, tawag ito, Holograph Dan from Sabado 8 vlog. Ayan guys, papunit sa ating nakapin guys, pa-support sa ating nakapin. Please tell everyone to subscribe my channel. Ayan, Shahabudin, thank you so much for joining. Ayan, dito ako ulit sa bahay mo, Sabado 8 vlog. Dito ako sa kabilang cellphone ko. Dito muna ako sa shorts video mo pupunta para mas mabilis. Ayan, unboxing, Shahabudin from MHD Adventure. Shahabudin, already then connect to your MHD Adventure. Please return back. Shahabudin, are you still there, Shahabudin? Ayan, dito ako sa bahay mo, Sabado 8 vlog. Nandito ulit ako sa bahay mo. Ayan, pangalawang banana sa'yo, Sabado 8 vlog. Ayan, si Tony. Ayan, si Tony. Tony, may glad shout out. Thank you so much for coming, Tony.
Ayan, LH The Adventure. Ayan, I'm going to your house again. Hindi pa ko dikit dito sa kanyang ano. Thank you so much, LH The Adventure. Thank you so much again. Ayan. Good night, Sir Adventure. Ayan, maraming salamat sa lahat na nag-join sa ating live. Sisikoy Moribig, maraming salamat. Magpapasalamat na ako. Mag-end na rin tayo dahil na rin, papagabi na rin. Manaymer na, maraming salamat sa iyo dyan. Sisikoy Loving Sky, kay Sisikoy Happy, maraming salamat. Kay Shahabudin, thank you so much. Kay Sabado 8 Vlog, thank you so much. Kay Swabing Pakboy, thank you so much. Holograph, thank you so much. Kay Mang Provinciana po niya Singapore, maraming salamat sa inyo. Hindi ko man kayo maisa-isa guys, basta maraming salamat. Ayan. Si kay Sir Steven Subanin, na walang ginawa kundi magpasaway. Ayan, maraming salamat guys sa inyo lahat ha. Thank you. Ayan, see you tomorrow. See you next live guys. Thank you so much and God bless you more sa atin lahat. Ayan, magandang gabi sa atin lahat. Sir Adventure, thank you so much. Once again, thank you so much ulit. Ayan, ingat kayo palagi lahat guys. Ayan, maraming salamat guys. Thank you so much. Ay, baba ko muna ito si Shahabudin. Ayan. Bye-bye guys!